Hello, magandang tanghali, umaga tanghali sa inyo mga Dabber Cats. Happy Thursday! Thursday, ayan. Sa lahat ng nanonood, Team Bahay, Team Abroad, and Team Online. Hello! Nasaan man kayo? Ingat lang kayo at stay safe. Kwentuhan muna tayo kasi wala, bawal lumabas. Oo nga, dito muna tayo sa live. Yes! Basta ang importante kahit nasan kayo mga Dabber Cats, sana ay safe at healthy kayo. So ano na ba? Sabi ko nga, kwentuhan tayo with Team Online, Team Bahay. At Mrs. T, hi! Ay, hello po, Mrs. T. Good morning po. Good morning.